Good afternoon. May dako na naman parcel kay nag-sale at TikTok. So here, siguro 299 lain eh. 299 pesos. And ayan, basurahan ito siya. For 299 plastic na lalagyan at saka to. Wow, nice. Wow. Ang ganda. So, ito siya. Nice one. Hindi pa. Rubber shoes nga. How? Kay nag-birthday sale ang TikTok. So, 299 ano sa pair. This one, may inclusion hiya nga plastic. May Corolla na ano tiya? Card. And, wow! Blue rubber shoes. Ka nice man. So, ayan. Maupay. Okay. Next is eto siya. Siguro pa na akong inianak. Yan. Basurahan. Hindi ko ito itatapon kay himuon ko nga basurahan. So, eto. Siguro perfume. Orderan akon anak. Wala. Hamot. My God, it hamot. Ay, hamot. Duha. Bangin. Hamot. Next is eto. Comfy, ano inihiya. Ay, underwear. Mga panty. Para takon, anak. So, ayan. Eto liwa, panty. Adibra. Mga bra, mga panty. Hindi ko na lang bubuklaron. Tapos, ito niya. T-shirt. Nag-order kasi akong t-shirt na white. Diba? Para anak. So, ayan siya. Lakaupit tela. Moss Queen. Wow. So, ayan siya. Para itapon anak, size medium. Maupay tiya tela ba ya? So next is eto, ang botano ini siya. Iya lagi hapon, medyas nga black. And, mga pandilito. So, that's all. Thank you very much for watching and have a nice day. Please subscribe. Damo po nga salamat. Subscribe good po kamo. Thank you.